'Cause I'm all about him, and he's all about me. And we don't give a dang about nobody. 'Cause I'm all about him, and he's all about me. And we don't give a dang about nobody. So guys, ito yung pila papuntang IKEA. So tatanong nila kung anong oras yung reservation. So yan lang, wag tayong malilate. Better na mas maaga tayo doon sa time na napili natin kapag nagbo-book tayo. So we're going to put sa description box yung link kung saan kayo po pwedeng mag-book ng reservation ninyo para makavisit dito sa IKEA. So ayun guys, since maaga kami dumating, eksaktong 3:30 kung anong oras yung booking talaga namin, kami papaakyatin. So ayun, na pila lang. So paakyat na kami sa taas ng IKEA. What is nice about this place is, ayan, meron silang mga showroom wherein pwede kayong kumuha ng idea if you are starting to build or designing yung mga bahay ninyo. So, marami dun sa part na kung saan kayo mag-start na pumasok ng IKEA. So, sobrang laki niya. Actually, kaya sobrang daming walk ang kailangan. So, again, pag namimili naman tayo, we have to, aside syempre na dapat naka-budget or may budget, kailangan din natin ng patience. So, ang technique every time naman na mamimili, since napakalaki nito, is kailangan mo muna siyang ikutin and then balikan mo yung item kapag wala kang nakitang mas. Diba? Choose, tsaka talagang dapat maghanap ka ng mga options first bago ka talaga mag-decide kung ano yung mga bibilin mo. So, bagay na bagay itong IKEA sa mga titas of Manila like me na ang interest na nowadays is yung paano papagandahin yung bahay or yung mga gamit sa bahay. Lalo na ngayong magpapasko, mag-Christmas. So, ayan, may mga 13-month pay na. Ito yung mga tita thing natin. Ayan siya. So, IKEA was originated in Switzerland. And yung branch nila dito in Manila, sa Philippines, dito sa may Pasay, malapit lang siya sa MOA. Oh, anyway guys, so kahit saan kayo pumunta or mag-park na malapit sa IKEA, lahat sila ay may access papunta dito. So, ayan, tour ko kayo. And I'll share din kung ano yung mga mabibili ko. And sana may mabili ako kasi sayang naman yung punta kung wala tayong mabibili, which is yung target naman natin dito. So, ang dami. Ma-overwhelm talaga kayo doon sa dami ng mabibili ninyo. Ayan, so, sobrang dami ng tao. Though naka-booking or reservation na siya, bawal ang walk-in. Ayan guys, ito yung unang place na papasukan ninyo. Ayan, medyo ingat lang. Ayan, so 50 pesos, ayan. Sobrang matutuwa talaga yung inyong titas of Manila part ng inyong mga puso. Ito na yan, oh. Pak. Diba? Ito na talaga yung kailangan natin. So again, within the budget lang ha, yung kailangan nating gastusin. Pag tayong magbibili or kukuha ng talagang it can broke yung bank. Talagang yung kailangan lang. Baka kasi mamaya na-overwhelm lang kayo. Ay, ang mura. Tapos pag uwi nyo ng bahay, hindi nyo naman pala kailangan. So, better na pag bibili kayo, isipin nyo din kung magagamit nyo ba talaga siya or kailangan nyo ba talaga siya. Hindi porket mura, bibilin nyo na. Ayan. So, ito kailangan naman papa ko to. Saan dumi-dumi na nung halagyanan namin ng plato.
na siya, guys. Oh my God. Parang feel ko kulang tong araw na to. Nandito pa na kami sa part na pero diba? Ang dami. Diyos ko, nakakalunod. So, ikot ko pa kayo doon mamaya, guys.
Ano?